بسم الله الرحمن الرحيم. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. إذا زلزلت الأرض زلزالها Kapag ang mundo ay mayanig sa kanyang matinding paglindol, وأخرجت الأرض أثقالها at kapag ang kalupaan ay magluwa ng kanyang mga dalahin, وقال الإنسان ما لها at ang tao ay magsasabi, ano ang nangyayari sa kanya? يومئذ تحدث أخبارها Sa araw na ito, ang kalupaan ay magsasaysay ng mga pangyayari, بأن ربك أوحى لها sapagkat ang iyong Panginoon ay nagbigay ng utos sa kanya. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Sa araw na ito, ang sangkatauhan ay magsisitalikod sa magkakahiwalay na pangkat upang itambad sa kanila ang kanilang mga gawa. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره Kaya't sinuman ang gumawa ng mabuting gawa na katumbas ng bigat ng isang atumo ay makakamalas nito. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. At ang sinumang gumawa ng masamang gawa na katumbas ng bigat ng isang atumo ay makakamalas nito.